Everyone and welcome to a new episode of Surprise Guest with PR Kang where you guessed it, every episode is one big surprise. Just like today, I will be receiving a set of clues para malaman at Mahulaan kung sino ang magiging surprise guest. natin. So, I will receive the clues one by one. Kasi minsan may tendency ako, babasahin ko lahat, tas ma-excite ako, huhulaan ko na agad. Ay, parang alam ko na first clue pa lang. <laughs> it says here, total of three clues. O sige, basahin ko muna first clue. Comedian na part ng original cast ng Bubble Gang. Original pala, wait, Sino ba mga original cast ng, wait, ang girls, tama ba more than 20 years na ba okay sige next next clue best actress ng manopo Ooh. ang next clue natin ay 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 pag ibig Ah, alam ko na Aramina is our surprise guest for today, Miss Aramina. Hello! Yes. <laughs> Hello! Kamusta naman? Ako, napagaganda at very fresh and blooming ni Miss Aramina. How are you? Uh -huh. Thank you. I'm good, I'm good. Naaliwa ako dito sa show mo. <laughs> <laughs> talagang tumatak ka sa amin sa Bubble Gang, di ba? Yung appearance mo, yung performance mo sa Bubble Gang. Ilang years ka ba tumagal sa show? 10 years. Oo oh, ang haba din, ha? Ah. And for, you know, a TV show, a comedy show, medyo mahirap to stay in one particular show for as yes. long as 10 years. mm, -mm. Nako, so since bubblegang naman ang pinag-uusapan natin ngayon, umpisa na natin doon ang ating conversation. Okay. Sure. <laughs> Bubblegum ba ang first comedy gig mo? Um, nauna yata, or nagkasabay, uh, nagkaroon ako ng sitcom dito sa Jimmy, yung Kiss Muna at saka Super Clink. Ah. Okay, sino kasama mo doon? Sa Super Clint, ako yung lead. Superhero ako na clumsy, na palpak. Kasama ko sila Brad Pitt, sila Jaime Fabregas. And then sa Kiss Muna, kasama ko si Joey De Leon. Elizabeth Oropesa, Ina Raimundo, Gary Estrada, ganun. At saka si Raver Cruz, nung maliit pa siya, ganyan pa lang siya, <laughs> Raver. Ngayon, ganyan na siya. <laughs> oo nga. Oo nga. At uh, in love na in love. <laughs> yes, in love na in love kay Julie, eh, di ba? ko rin si Julie sa, sa soap, sa teleserye ng panghapon. Ah, okay. Pero comedy ba ang talagang binalak mo nung pumasok ka sa showbiz? Not really naman. I started kasi sa Dance Entertainment. Habang gumagawa kasi ako ng bubble gang, simultaneous yung kung mawawala ka na soap opera with Direct Joel walang Sanchez Sunshine Dizon, Kogi Domingo, Liza Lorena, Hilda Coronel, Eddie Garcia. Yung kung mawawala ka, if nariremember pa nila, maganda yung ano na yun. star yung show na yun. And then eventually, napunta ka sa comedy. But of course, now, nagda-drama ka pa rin. I mean, with Lovers and Liars. Sa dami naman ng mga nagawa mo na sa showbiz, ano ba yung pinakamahirap para sa'yo? Yung drama or comedy or... Parang mas enjoy ka ba? Kasi that's entertainment variety show yun, di ba? Singing, yes, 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 yes. Uh -huh. Enjoy ako sa comedy, but honestly, mahirap ang comedy in a way yung timing. So, mm -hmm. dapat talaga ma-deliver mo ng maganda yung script. Dapat may timing ka rin sa pagpapatawa. But very tiring lang ang drama, pag lalo na pag may mga hysterical, mga ganyan, yung sobrang iyakan. Both are mas relaxed, syempre ako sa comedy. And pag drama, yun talaga sobrang nilalagyan ng effort. Kasi in real life, komedyante ako eh. <laughs> Kaya okay sa kanong comedy. Pero nung ano, nung una kang nag-comedy for TV, na ilang ka ba? Slight lang kasi kinakapa pa yung sarili ko kung kaya ko ba to, kung pwede ba ako dito or kung bagay ba sa akin, ganun. So parang nangyari, sexy comedy, oh. <laughs> ganun. <laughs> mm -hmm. Feeling ko kasi mas may pressure pag comedy kasi pag nagpatawa ka tapos hindi matawa yung Natawa. tao. Oo, <laughs> parang parang mas masakit yon kaysa yung nagdadrama ka tapos hindi naman naiyak yung tao. <laughs> yeah, medyo ano talaga challenging 'yun. Kailangan patawa mo 'yung tao eh. Pero you mm -hmm. mentioned sexy comedy. Parang i ikaw 'yung first batch ng sexy comedy, 'di ba? I mean, at least sa pagkakatanda ko, parang kayo ni Rufa Mae, Kinto 'yung talagang parang gumawa ng genre out of that. Yes, because of Bubble Gang kaya na consider din ako ng sexy comedian. Parang sexy comedy pero ang medyo ano lang na balance kasi yung sa career ko while doing uh, Bubble Gang, may ginagawa akong movies na drama, na sexy. Kaya hindi ko ano eh kung anong tawag sa akin. Basta ano, <laughs> ayun. Okay. Na iba-iba na yung title. Speaking of kung anong tawag sa'yo, 'di ba hindi naman Aramina yung first name na ginamit mo when you entered showbiz? No, it's Aramina talaga. But my real name is Hazel. So, they thought yung pag-introduce sa akin hindi Aramina pero Aramina talaga. Ah, okay. Oh. I don't know. Bakit ko ba narinig yung pangalan na Hazel sa TV? Sa Bubblegum? Hindi, hindi sa Bubblegum kasi may characters kayo. Sa mga interviews. Ah, interviews. Okay. Mm -hmm. Kasi ang tawag nila talaga sa'yo Hazel, which is your real name? Yes, my real name. Siguro kaya lang ang tingin ng iba hindi Aramina yung name ko nung inintroduce ako kasi after Aramina na pagka-introduce sa akin, nagpalit ako four times ng screen names. Oh, okay. Ano yung yes. mga ibang, ibang naging screen name mo? Aramina Reyes, Daramina, Danica Gomez. Ah, okay. At least yung Aramina Reyes, yun malapit lang. Tsaka yung Daramina. Yeah. Yung Danica, medyo, medyo malayo. Malayo <laughs> <laughs> Ang mami ko nag-decide. <laughs> ah, okay nung Danica Gomez? Ah, uh, lahat. lahat. <laughs> Sabi ko, balik na namin sa Aramina. Kasi yun naman yung... Doon ka naman talaga nag-umpisa. Oo, yes. so yun na yung nag-work for you. Mm-mm, Ah, okay. Ilan taon ka ba nung nag-start ka sa That's? 14. Wow, 14 years old pala. So, pinangarap mo talaga na maging artista or performer? Yes, when I was 7 years old. Oh. Sumali ka ba sa mga, nag-Little Miss Philippines ka ba? Hindi naman. <laughs> hindi ako umabot. O, uh, parang nung nag-decide ako na gusto ko sumali, hindi na pwede yung age ko. Kasi yung mami ko, dati siyang nag artista So, napapanood ko siya sa Channel 9, Black and White pa, nakasama niya sila Dolphy. FPJ, era ganyan. So sabi niya, oh, dapat ikaw naman ang susunod na artista. But my mom didn't push through the industry kasi nag-asawa na nga siya. Tapos sumali rin siya ng mutya ng Pasig, 1967. Wow! Sabi mo napapanood mo siya on TV. Pero nung bata ka pa, nakakasama ka pa ba sa kanya sa mga taping? Or totally nag-stop ah, na siya noon? No, kasi dalaga pa siya noon. Ah, nung nag so, siya. mm mm Hindi na siya nag-aartista nung tinanganak na ako. Ah, okay. So, mm -hmm. nagtagal ba siya na bilang isang artista? Um, hindi. Parang ano lang siya. 1967 kasi nanalo siya ng Pasig. Kasi ang price niya, two-year movie contract. So para mga three years lang yata siya. Oh, okay. Mm -hmm. So On para may pinagmanahan ka pala. <laughs> <laughs> thank you, thank you. May showbiz genes ka na pala in your blood. So baka would you say na i siguro 'yun sa mga dahilan kung bakit mo ginusto maging isang artista? Medyo kasi meron din kasi akong uncle kasi ng mommy ko na artista si Juan Rodrigo. Ah, okay. Kamag-anak oh. pala kayo. <laughs> yes. Oo, wow. uh, so uncle ko siya. Ang kaling naman nun. No? So at least hindi ka nahirapan na kumbinsihin ng magulang mo na mag-artista ka. Kasi di ba yung ibang mga bata gusto nila mag-artista pero yung parents, since ayaw. wala silang alam sa showbiz, oo, ayaw nila. So ikaw mm -mm. maligtad. Umayag naman, sinasamaan pa ako ng mommy ko. Pag nagte -tip may mga condition ba yun? Parang, sige, mag-showbiz ka na, pero dapat mag-school ka muna in the morning, tapos taping sa hapon, may ganun ba? Hindi naman ganun ka-strict yung mami ko. Basta, mukulang pabayaan yung studies ko, and then, naging strict lang sila nung medyo nagpa-sexy ako. Ah, eh, pero uh -oh. ilang taon ka na ba nun? Nako, I started... Parang mga 17, 16. Bantay sarado ka noon. <laughs> yes, oo. Uh oo. -oh. Uh -oh. Eh, pag di ba, parang syempre kapag um, ikaw ay naga uh, sa sexy roles, medyo mahirap to protect yourself from the fans na nabibighani sa'yo. <laughs> so, pa paano mo ginagawa yun? I'm sure may mga nagpapadala sa set ng mga kung ano-anong regalo, ganyan. Although no time, ah, wala pa namang social media. Wala pa namang social media noon. So, it's really hard for the guy to connect kung ah. hindi mo talaga mamimit. Uh Oo. -oh. Basta, I remember, nagkaroon lang ako ng uh, stalker. Nagkaroon ako ng mga suitors na I, I, I I'll admit na meron mga indecent proposal na nakakatakot. Mga ganun. Uh, ito yung mga indecent proposal galing sa mga taong hindi mo kilala at all? Yes, pinararating lang sa amin. Sabi ko, huh? Kamusta ka <laughs> naman <laughs> Sabi ko, what? <laughs> so, paano mo hinahandle yung mga ganon? One time sa manager ko, may kumontak din eh. Parang, nag na po ba kayo ni Ara? Ganyan-ganyan. Parang, inaaway ng manager ko. Kasi, di ba, parang ang... May mga weird eh. Parang feeling nila kaya nilang bilin lahat. <laughs> <laughs> Oo nga. Medyo ano, no? May standard answer ka na ba para sa mga ganyan? Parang standard rejection sa kanila? Or okay rin kasi yung manager mo naman yung kumakausap sa kanila? Hindi rin kasi ako masyado sumasagot ng phone pag hindi mm. ko kalala. Pero pag kunwari na-encounter ko na na-meet at parang iba yung ano nga dating, umiiwas na ako. And uh, may mga bantay ako. Importante. Ilan yung bantay mo? <laughs> Dalawa. Ah, okay. Dalawa lang naman. Pero ngayon, you have kids of your own. Ilan na ba anak mo? Isa pala. Ah, isa. Okay. Um, girl, diba? ba? Tama ba? Girl, um, nine years old but uh, I have a stepdaughter, um she's 18 years old. Ah, okay. I remember, kasi nakita kita sa Blackpink concert from afar oh, with your daughter. Hi, hi, hi. Oh, then, oh. Yes. Okay. yes. Also with my daughter. <laughs> okay. <laughs> Oo, oh, oh. so sabi ko, ay ang cute naman. So parang nagbonding kayo together. Ay yun ba ang ano yon? Ang hilig niyo mga K-pop or? Um, siya siya. Ay, siya talaga. Hindi naman ako manonood ng Blackpink kung di disenyo. <laughs> Pero na-appreciate mo na rin sila, di ba? Kasi ako na-appreciate ko ang Blackpink dahil sa anak ko. Yes, na-appreciate ko, in fairness. Kasi meron din nagtag sa akin na merong kuha si Rosie. Rose? ah uh, yes. Merong may nagtag sa akin. Hindi mo kami maloloko, Aramina. Tapos, picture pala ni Rosie yon na naka-blonde. <laughs> Pwede, no? Oo nga, no? Actually, ngayon na nabanggit mo. Oo, uh Oo. -oh. nga. Pwede nga. Nasa Instagram ni Rosie yun, yung naka-color black tas sa kagano ka blonde. Tapos may nag-tweet, tinag ako. Oh, hindi mo kami maloloko, Aramina. <laughs> <laughs> pwede, pwede nga. Pinakita mo ba yon sa anak mo? Oo. Sabi oh. niya, oh! <laughs> <laughs> kinilig siya <laughs> siya yung kinilig ang cute naman mm -hmm. yeah so, ano yung mga ano n'yo bonding niyo together aside from watching uh, concerts together nako hindi ka maniniwala pero inaano ko siya um yung mga monopoly alam mo yon ah, board game Talaga? Board game. Tinuruan ko siya yung mga panahon natin. <laughs> uh Oo. -oh. Uy, galing! O, oh, kasi usually balik ta, di ba, yung kids tuturuan yung parents ng mga, I don't know, mga online games ganyan. Pero okay yun na yung board game. Tapos kayong uh, dalawa. Oo. Nagustuhan niya yung Monopoly, Snake and Ladders. Bumili ako <laughs> ng mga board games. <laughs> Ang cute! Okay. Uh, so, at least meron kayong ano um one-on-one -on -one together. Yes. Bonding uh -oh. time. At ito pang maganda yung ano, Scrabble at saka Word Factory. Ay, okay, yung Scrabble wait, Scrabble. As Ay, Scrabble sorry. yung may ganon. Oo, uh, uh, yung ganon. Tapos may tiles ka. Na yes, iniisip ko yung Boggle, yung ano eh, yung i-shake mo pa. Boggle and Word Factory nilalaro din namin. Uy, ang saya naman. Sino'ng nanalo? Uh, ako, pero Mid times na na-amaze na ako for a nine-year-old nakakaisip ng mga words. Oo. Mahabang Oo. words, no? na challenge Oo. Oh, That's challenge. Nine years old, uh, grade two, tama ba? Grade three? Grade three na siya. Ah, grade three na. Uh -uh. Oy, nako, ang ah, naman yan, no? Tapos before you know it, teenager na siya. Kaya nga eh. <laughs> Ngayon ba, nagpapakita na ba siya ng signs na gusto niyang maging performer din tulad mo? ano uh, no. Uh, ayaw niya maging artista. Anong gusto niya? Sinasabi, meron um, na ba siyang nahihiligan? Iba-iba eh. nag gymnast kasi siya eh, Tapos gusto niya, nagpe-paint din siya. So, wala pa siyang specific. Pero, tas, sinabi rin niya nung medyo bata-bata siya, sabi niya gusto niya maging vlogger. Mm -mm -mm. <laughs> Ang cute. Actually, alam mo, feeling ko nga yung mga bata ngayon, uh, hindi na automatic, gusto ko maging artista. Baka nga, mas, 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 nauuna yung gusto nila lang maging vlogger, or YouTuber. Yes, yes. Diba? Mm -hmm. Kasi yun ang kanilang napapanood. Oh, mm -mm. um, cute naman. Pero, pag describe mo to, kung paano kayo naglalaro ng board games at home, ganyan, parang napaka-ideal mm -mm. ng family life mo now. Would you describe it that way? Na, very calm and peaceful? Yes. Actually, nung nagwo work pa ako, wala pa akong asawa, sabi ko, mag- the baby ako at the age of 35. Tapos, dapat bago ako mag-40, dapat ni asawa na ako. Gano'n. Pero, natupad yung nag-baby ako at the age of 35. And then, 42 ako nung kinasal ako. Ah, okay. Mm -hmm. Parang, if you marry at the age of 42, would you say that makes you uh, parang more mature na talaga by the time na ikaw yeah, ay kinasal? Oh. I can say sawang-sawa na ako sa pagkadalaga ko. So, na-experience ko na maging super independent by myself for ilang years. I can say na I'm mentally, emotionally prepared, physically prepared sa buhay may asawa. Wow, ilang years ka na married ngayon? Going three years this June. Ah, okay. So, would you say nasa honeymoon stage pa kayo? I cannot say Honeymoon kasi busy kami, puro honeymoon stage pero ang maganda sa husband ko is parang nililigawan pa rin niya ako. Ay, ang sweet naman. Honeymoon stage Oo. pa ngayon. <laughs> ba yun pa yon, honeymoon stage pa rin ba 'yon? Um, May ligawan pa rin eh. <laughs> oh, kasi lagi siya nag ask kahit once a week na hindi mo ba ako i-date? Oo, oh, uh, uh, wow. pwede ba kita i-date? Pwede ba tayo mag-dinner? Date naman kita, oo. Oh. Ang sweet naman! Ganon, ganon. Akala ko, ano, wala nung lalaking ganon, di ba? <laughs> ang sweet mo sana, all! <laughs> uh, minsan nga sabi ko, doon na lang tayo sa bahay para tipid. <laughs> <laughs> oh, pero gusto Dino niya sa labas. Ko. Gusto niya ang date night, labas talaga. Uh, oo, oh, labas din talaga. Pero kasi knowing my husband, this very simple. Kunwari, kahit magano kami, kakain kami sa steakhouse, ganyan. Uh -oh. Pero pag uwi sa bahay, hanapin pa rin yung pagkain lutong bahay. Ah. Oo, pag umuwi kami, gutom pa rin siya. Sabi ko, hindi ka ba nabusog sa dinner natin? <laughs> <laughs> Totoo, as in, gal kumain na kayo ng steak, tapos kakain pa pag uwi? Yes. Talaga? Uh, ta uh, ano ha Mga ginisang ampalaya yung na niya? Ah, <laughs> uh, may mga favorite siya Yung mga tinuro niya sa cook namin na recipe ng mga ng lola niya. Uh. Na tinuro. Mga Paksiw, Paksiw na binyan, ganun. Tapos, Paksiw na uh, binyan? Molo, Molo soup. Wow! Tapos, Hamonado, yung mga ganun. Siya rin ba, nagluluto? Yes, nagluluto rin siya. Kaya, meron siyang standards. Nabanggit mo na, you're both very busy. Di ba, yung husband sure. mo is in um, public service, tama? Not anymore. Okay. He's now busy with our business. Ah, okay. um hmm. Which is into? May fintech, iba-ibang portfolio, iba-iba, Ah, companies. Okay. But um, by next month, we will launch our very first business uh, transportation. Wow! Anong klaseng transportation ang ano? Papasukin ninyo? Or secret Ayoko pa? pa? Ayoko mauna <laughs> eh. Pero, pero may mga articles na. Nilabas na rin okay. naman sa GMA News. Okay. Oh, uh -huh. uh -huh. it's um it's transportation na ano, yung pwede pwede ka mag-book. Ay, wow. Okay, mm -hmm. so ano, sasabak na kayo sa field na yon. Yes, yes, uh oo. -oh. Ah, nice. Okay. So pag sinabi mo, we we are about to launch kayan, that means involved ka ren sa ano, sa mga yes, business niyo. Because I'm the co-founder. Ako kasi yung toka naman sa lifestyle. Kasi di diba, I have beauty products. We have ventures din na gagawin about lifestyle, beauty, ganyan. And entertainment. May payment solution din. Uh Wow, grabe naman yung mga business mo. Hindi siya yung simpleng <laughs> negosyo lang na nagbebenta ng kung, kung anong <laughs> ano, di ba? I mean... Hindi, dati ganun lang ako. Nagbebenta lang ako ng cosmetics ko. Nagbebenta lang ako ng beauty products ko. Ng cake ko. Ganon. So, ngayon, ano na, into medyo serious one at hindi rin, hindi ka pwede magloko-loko dito sa business na to at mag, ano, ah uh, chill. Oo nga. So, okay, kasi... Nung sinabi mo na yung um, isa sa mga business niyo is yung uh, ride-hailing app, kayo pala yun. <laughs> Uh, so, uh, so, parang, yes. yung mga pinapasok nyo talagang kailangan inaaral mabuti at uh, talagang very, uh, uh, very high profile din. So, meron yes. ka bang mga paghahanda na ginawa? Nag-business course ka ba? Or pinasok mo uh, na lang? No, not, no, not, yet. But parang ano ko, para akong apprentice ng asawa ko. So, because he's really good in business, siya yung pinaka-utak niyan. And then, uh, I, I give suggest, suggestion then from different world, kasi mas nagko-compliment eh. Siyempre, outsider ako, hindi ko masyado sana yung mga ganyang business, but eventually, kakasama ko sa kanya pag nagmi-meeting -me kami and we go overseas, abroad, iba-ibang lengguwahe ang mga ka-meeting namin. So, I think yung experience ko, mas magandang lesson, mas magandang teaching, oh. kasi ang dami kong na-encounter, ang dami kong natututunan from different cultures, from different business world, Nakaka-excite naman. Is it difficult na magkasama kayo ng husband mo sa negosyo or sa trabaho? Or parang mas it actually works better for both of you? May gusto ka bang pag-usapan? May nais ka bang malaman? Kailangan mo ba ng kausap? At some point, life has to go on. O kahit kachismisan. Once you lose a res your respect for a person, yung love never mo siya mababalik If you measure 3.67 inches or less Then that's a micro penis Do you really have to go through all these rules Before you focus on yourself? Kapuso, kahit ano pa yan I-share mo lang Kasama si Dr. Anna Tuazon Nasaan ka man, nandito kami Makikinig at makikipagkwentuhan Email us at sharekulang at gmanews.tv Dahil sa buhay, lamang ang may karamay Hashtag sharekulang Is it difficult na magkasama kayo ng husband mo sa negosyo or sa trabaho? Or parang mas, it actually works better for both of you? Actually, parang nagko-compliment kaming dalawa. I really appreciate it pag he asks opinion about kunari sa ginagawa niya and sinasabi ko kung ano yung nakikita ko. Doon, nagko-compliment kami. I, I think maganda din talaga pag tandem yung husband and wife mm -hmm. sa business. Mas nagiging truthful. But ito ah. siya talaga sobrang pinag-isipan niya to and ako naman isa rin ako sa moral support na yeah we can do it you can do it we can do it <laughs> let's do this together <laughs> Yeah, so, so but we we also have partners din naman. Ah. Uh -huh. then um mm -hmm. sabi mo diba ikaw yung founder? So yung first, a uh, first product niya ba was yung beauty products? Ah, uh, no. Meron na ako sariling beauty products. So uh, ang founder okay. is my husband and I'm the co-founder. Ah. Uh, so okay. it's a family business. Kasama rin mm -hmm. namin yung atin niya dito. Ah. Uh, because okay. yung atin niya, she uh, she's a doctor. So na portfolio din namin yung may help din. Ah, wow! Uh, oh, may Grabe help naman din. yung portfolio ninyo. <laughs> <laughs> Napaka-impressive. Pero thank hold you, thank on. You. Balikan ko yung beauty products kasi I remember na ikaw ay isang parang avid fan ng mga Korean beauty products tama ba? Or yes, Japanese and, and, and Japanese products, yes. Is that why yung yung pagkahilig mo sa mga beauty products kaya mo naisipan na gawin itong negosyo? Isa na rin 'yon, but before kasi talagang medyo maano ano ko, ma-arte ako. <laughs> At saka, I have, I have very sensitive skin. Ang dami ko nang na-try, ang dami ko nang ano. So, sabi ko, why not na to have my own product? Ah, okay. Oo. Tsaka, very believable kasi tayo mo naman yung kutis mo. Oo, oh, grabe. I will thank you. Thank Oo, you. And, uh, eh uh, ngayon nakikita ko siya even through um, Zoom. Pero nung nakita kita sa concert, sabi ko, ay, kaya alam mo yun, sa dami na tao sa concert, may makikita ka talaga, may mga nagsa out talaga sa crowd. Kaya kita nakita ko, ay, ang kina naman nun. Ay, si Aramina pala yun. <laughs> ah, thank you, thank you, thank you. So ito, pinasok mo to, yung products mo, yung cosmetics mo, that was even before you met your husband? Yes, yes. Meron na ah, nito. Nice. So, kumbaga, mag explore lang ako into something else and collaboration with other products sa uh, ibang bansa. Oo. Oh, oh. Uh, may mga tinetest ako ngayon ng mga products. So, under ano ko pa, R&D ko pa. Ay, ang galing. As in, no, R&D. <laughs> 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 Yun yung best part, no? Lalo na kung cosmetics yung ina-R&D mo, di ba? Yes, kaya nga parang nadawa kung warehouse dito, sabi ng asawa ko. Ang dami kong mga anik-anik. Oh, -anik. mm -mm. uh, oy pero teka, paano ba kayo nag-meet ng asawa mo? Ah, uh, na-meet ko siya sa event, sa event niya, basketball ah, event. Siya yung nag-set up ng basketball event? Sila yung nag-produce? Uh, na-invite lang ako sa basketball event niya, tapos dumating ako ng late. <laughs> Pero kasi sinabi ko naman I will try talaga na Oo. because um sa Laguna yon eh, may something din ako may event din ako sa Philippine Arena that time. Ay malayo nga. Oo. Sobrang layo talaga. Wala pang skyway noon. Ay wow. Oo. Oh dulo-dulo. So, kasi 2019 yata ang skyway nag-open eh. Hindi pa siya tapos. Oo oh 2018 ko siya na meet so ed sa ang daan ko. ang traffic talaga oo nga wait so in-invite kanya kasi gusto ka niyang makilala or um uh, para kumanta ko sa half hour mm -hmm. um hindi naman niya i don't know kung gusto niya ako makilala but may nag-invite sa akin for ah. that event Okay, this yeah. was the time na he was still in public service. Oo, na nasa public service pa siya, pero parang after three years, tsaka siya nag-retire ah, sa public service. Okay, so paano siya naligaw sa'yo? I mean, na love at first sight ba kayo sa isa't isa? No, hindi naman. <laughs> Oo, sinasabi ko sa kanya, hindi kita crush. Sinabi <laughs> ko yun sa, sa vows ko. <laughs> <laughs> Talagang nasa vows. <laughs> Sabi ko, hindi ko akalain na hindi naman kita crush. <laughs> Nag-sorry ako sa kanya after the event. Nag-sorry ako sa kanya, nag-text ako after two days. Sabi ko ay uh, sorry po, babawi na lang po ako next time, ganyan, ganyan. Oh. Tapos, ayun doon na siya nag-start ng conversation. Ah Oo, through text, text. Ang tagal na texting bago magkita. Ah, parang after all your conversations sa text, inaya ka niya to go out on a date? Dinner. Hindi pa siya date nun? Hindi ko pa tinawag na date kasi may kasama ako eh. Ay, okay. <laughs> my friend. Oo, may friend kasi takot muna ako eh. <laughs> <Okay>. <laughs> Bakit ka natakot? <laughs> hindi, medyo kahit gaganito ganito ako, ano rin ako, maingat din ako kasi baka mami ha? kasi alam mo na maraming loko-loko na ngayon, ah, di ba? Sa bagay, no? Pag nakilala ko na, pwede na next date, wala na ako kasama. Ah, so yung second date niya, wala ka nang kasama? Second date, kasi may mga kasama rin siya eh. Ah, okay. Group date siya. Pero hindi friends, mga tao niya. Ah, okay, okay. Oo. May okay. yeah, yung uh, chief of staff niya, parang gano'n. Mm. So yeah. eventually, kailan mo na-realize na, na para ay, this is the one for me. Inabutan kasi yung paniligaw niya ng pandemic. <laughs> ay, oh, nga no, kung 20, uh, so 2020. 2018 test oh, 2020. Parang anong nangyari kasi, dun sa 2019-2018, sobrang twice, thrice? A year ko lang siya nakikita ah. kasi busy ako. Oo. So wala akong and... ano, mabigay na schedule sa kanya. <laughs> Oo. Parang ano, parang taping wala akong mabigay na schedule sa kanila. Eh. <laughs> <laughs> Hindi naman sa ano kasi priority ko talaga yung work ko and yung daughter ko kasi hanggang inabutan na ng pandemic tapos may mga iba rin performance 2018-2019 tapos hanggang nawala na sila nung pandemic, siya nalang lang natira. <laughs> sabi ko, persistent talaga to. Matira matibay. <laughs> Oo, persistent siya talaga. And then, sabi ko, naku, mukhang seryoso to. Pag ano, baka ano, alam mo yung pakakasalan na ako nito pag sinagot ko siya ganun na pakiramdam ko. So, takot pa ako. May, medyo may fear pa ako ng ganun, ponte. And then, I mean, oh, yeah. parang naano ako dito sa upuan ko. Parang nap, napa, napa urong ako dito sa edge ng aking seat. <laughs> kasi, hindi naman ako nagpa-cute na, syempre, may anak na ako eh. Kaya lang, um, for me kasi, if you have a daughter na, parang every move, every decision na you will make, talagang dapat pag-isipan mo. Mm -hmm. Kasi sabi ko after the failed relationship dun sa father ng daughter ko, sabi ko, gusto ko yung next na magiging boyfriend ko mapapangasawa ko. Dapat yun talaga. That's my choice. Uh, gusto ko lang kasi, ayoko yung marami akong ipapakilala sa anak ko. Oo nga naman. Para hindi rin sila ma-confuse, di ba? Yes, oo, oo. oo. That's my choice lang. So... Sa akin lang yon Pero siyempre, iba-iba naman ng tao eh. Kaya mm. so, yun lang yung condition ko and rules ko sa sarili ko. ah uh, So, mm -hmm. um yung first meeting ba na husband mo at saka ng daughter mo, uh, was it smooth sailing? Okay naman. Uh -oh. Nung pinapunta ko na siya sa bahay, kami na nun. Stable na yung relationship by the time nakada nakadalo siya sa bahay? Yes, oo. Oh -oh. Kung baga, parang after exclusively dating sabi ko, sige, papakilala kita sa daughter ko kasi kami na naman na. Ah. Siyempre, hindi na naman tayong, yes, tayo na. <laughs> uh, hindi, hindi naman ganon. Paano ba naging kami? Parang nag-i-like na rin ako sa kanya. Ganon. Ah, uh, oy, ang cute! parang ganun na ganun na yung uh, understanding so hindi na yung sinasagot mo na ba ako walang ganun uh oh wala na wala na, will you be my girlfriend ganon oo uh oh, uh -oh. as eventually nakita ko talaga yung pagiging seryoso siya talaga sa akin when he gave me an envelope yung envelope na yun it's a uh, telling na that the paper is he's single now ah uh oh kasi may previous wife siya Uh -oh. Pero bago niya ako ligawan, naghiwalay na sila matagal na, parang uh -oh. mga six years ago, ganun. Uh -uh. Pero syempre, parang nag-girlfriend lang siya, gano'n. Uh -uh. Tapos nung nakilala niya ako, doon siya nag-decide na inaayos na pala niya yung annulment niya. Mm, okay. Without without telling me. So nung sinabi niya single na ako, Siguro iyon din yung isa sa ano eh parang kaya ko control kasi inamin naman niya na hindi pa siya anal. Oo. And then iyon yung surprise niya sa akin. So nung nagdecide na kayo na eto na nga ikakasal na kayo, um pinaalam mo sa anak mo? Ganun ba 'yon? Surprise kasi yung proposal eh. Kumbaga kinausap na niya yung anak ko. Ay, nauna na, Ula, na siya. <laughs> nauna na siya tapos alam ng anak ko na magpo-propose siya. Mm. Tapos kasama siya sa proposal, parang ako binigyan ng singsing, siya binigyan ng bracelet. Ah, uh, uy ang galing na anak mo na secret niya na, na yung surprise 'yon. Yes, oh, ang galing oh. ha. Ang galing. Mm -hmm. <laughs> ang cute naman. And so now, um you have established a certain uh, parang system already sa relationship mm -hmm. niyo and um, nice to see that it's working very well for you kita namin sa ora mo oh parang very Ay, wow, thank glowy you. <laughs> <laughs> Thank you, thank you. Pero di ba kanina nabanggit mo na aside from, of course, your family life, you're also busy with your businesses. And syempre, taping pa rin. At ah, tapos na kami. I started taping December. It's a quick, ano lang, short lang yung series na yun eh. Ah, pero very, ano, very intense. <laughs> yeah. <laughs> yeah. Nakakamiss din. <laughs> Oo nga. It's so nice to see you back uh, sa Kapuso Screen. <laughs> yes. Thank you. thank you. Thank you. And um, aabangan namin yung mga future shows mo But before we wrap things up syempre, hindi namin palalagpasin ng opportunity To play a quick game with you Okay? okay. May, may hinanda yung uh, yung ating uh, team for this And, Teka, basahin ko kung ano yung game Ah, okay! Truth or lie? Kayang-kaya? Oh. Kayang-kaya ito kaya ni Miss Aramina <laughs> So, sasabihin mo lang kung it's a truth or it's a lie All right okay. Aramina loves online shopping uh, Truth Ah uh, madali yung ano yung mga umpisa. Aramina <laughs> loves to cook. <laughs> truth. Aramina loves to hang out. Truth. Wow, for truth. How about I uh, loves to TikTok? Uh truth. Ano to uh turo ng anak mo or ikaw lang? Uh influence ng mga kasama sa work. <laughs> <laughs> uh oh, sabagay habang ano, 'di ba, pag may break din sa taping, masaya yes. kaya mag-TikTok. Yeah. Okay. Loves Korean food? Uh Truth. Loves Japanese food? Truth. Ay, wow. Para iba yung pagka-truth nun. Truth. Uh, na nagluluto ka rin ba? Yes, pero may mga specific menu lang. Mm -hmm. Yung mga gusto ko lang lutuin. And then, but passion ko talaga is into baking. Ah, wow. O oh, uh -oh. kasi nga, may mga cakes ka before, di ba? Yes. Until now, uh, we, ano naman, accept orders online. Ah, okay. Aramina loves to work out. Uh, lie. <laughs> <laughs> Doon pa talaga naging lie. <laughs> lie? kailangan kung kailangan lang kasi mag-workout, mag-workout ako, pero Tamad ako mag-workout. Wow! E, eh, para mo naman maintain ang pagka-fit mo? Sa food ko dinadaan. Ah, uh, so proper diet. Proper diet. Nakasukat yung ano ko, carbs, ganun. Ah, uh, very strict ka sa ano, sa amount? Pag ano, pag nag -ano lang ako, ay, pag na feel ko, nag-gain ako. Kasi, di ba, madaling sukatin yung kanin. Nagkakanin ka ba? Yes, oo. Yun, nakakap yan, di ba? Nakakap. Pero yung, kumare, yung ulam, hindi mo na susukatin nyo? Kasi may iba talagang win away pa nila yung kanilang ulam eh. Hindi naman na, kasi okay. nagbibase ako sa rice. Ah, okay, sige. Okay na yun. Uh -oh, mas, mas, more madali. on rice. Oo, oh, kasi carbs. Oh, uh -oh. Kasi mas makanin ako eh, kesa uh, sa ulam. Pareho pala tayo. Lalo uh -oh. na pag masarap yung ulam, di ba? Pag diba? prito. Uh -oh. uh -oh. <laughs> Tapos may sauce. <laughs> Lalo na pag tuyo, di ba? Ay, oo, oh, oh may pareho tayo. Isang tuyo tayo. lang, sanda makamak na kanin. <laughs> grabe, pareho tayo. Alam mo, nabanggit may, kasi yun yung inulam ko kahapon, sabi ko, ang konti na lang nung natirang tuyo. Eh, as favorite ko yun eh, may may kasama kami sa office, yun ang ginagawa niya, gourmet tuyo. Oh. Sabi ko, ay, ang konti na lang natira, pero grabe, naka parang one and a half cups of rice pa ako. <laughs> Eto, next. um Ara Mina loves to travel. Truth. Ah, uh, Aramina loves nature. Truth. Nag-hiking ako eh. Ay, talaga? Anong mga favorite places mo pag-hiking? Marami dito sa Rizal. Sobrang dami. Uh Oo. -oh. Kaya mo yung ano, yung uh, parang magkakamping ka overnight, ganyan? Nagawa ko siya one time sa Mount Pulag, my very first hike. Overnight doon. Wow! Sino kasama mm. mo mag-hike? Different groups? professions na mga uh -oh. friends. Um, may ah. mga... Kaibigan kong nurse, kaibigan kong doktor, kaibigan kong artista, kaibigan... Uy, ang galing! Tapos nagbabond kayo over hiking. Ako yeah. baka sa susunod sa Mount Everest ka na nag-hike? Ah, <laughs> uh, parang hindi pa naman. <laughs> hindi, ka hindi kaya. Pero nagyayaya ulit yung team ko kasi ako yung leader eh. Ay, wow! <laughs> Grabe, hiking leader ka pala. Ang galing mm -hmm. naman! da oy ano yun, ha? Ah? Hindi ko na-imagine yun. You will see my, ano, on on Instagram, they will see my hiking journey. Hashtag, Aras Adventures. Oh, wow! O, mm. hanapin ko ngayon. yun. Baka ma-inspire din ako to hike. <laughs> Oo. Oh, Tapos yung team ko, pangalan, hashtag, Team Supercleng. Kasi diba, I had a show oh, before. Are you sure? Yes. Na superhero. So, nung nag-iisip kami ng pangalan... Wala kaming maiisip. Ano ba to? Team Sawi. Kasi nag-start ako mag-hike nung na-broken heart ako. Ayon, Team Sawi. Sabi dami namang Team Sawi. Team ano? Anam ko na, Team Super clean kasi superhero. Oo. Yun. Tapos, eh, tapos inaakyat so, niya yung tuktok. Oh, mag naman Oo, mag-re-naman sila. Ang cute! Ang cute! Yeah. Sige, hanapin ko yan. <laughs> Ah, oh. Nako, <laughs> Aramina, thank you so much for taking time out to be with us sa pag-share mo sa iyong mga kwento about um, love, business, uh, showbiz. <laughs> thank you so much. Pero uh, baka meron kang gustong sabihin dun sa mga matagal mo ng mga supporters na who were with you from your journey when you started na hanggang ngayon ay kasama mo pa rin. Meron akong mga ano, yung mga Aranatics, Aranation, ayan, nakalimutan ko na iba, Arami na Angels. Grabe, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo. And na-amaze ako kasi now, nagkakaroon ako ng mga 11 years old the fans. wow! <laughs> Kunti lang ang tanda sa anak mo. <laughs> Gusto nila daw ako maging ate. They look up at me. So, natutuwa naman ako. Nakaka-inspire. Siyempre, Um Kasi ate naman talaga ako in real life. So siguro, naghanap silang ng ano, yung mga iidolohin na gusto nila ate. Sabi, yung iba, can I call you mommy? Can I call you ate? Mga ganun. Ang <laughs> ah, sweet naman! Uh -uh. So Grabe thank you, thank you sa lahat ng support. Thank you for guesting me here. Siyempre, <laughs> surprise! <laughs> <laughs> Oo nga, surprise! Ang saya ng surprise ko. And of course, those who wanna find you on social media, saan kanila pwedeng hanapin? Yes, uh, the real Aramina on TikTok and on, on Instagram. Aramina sa Facebook yung may check. And then I have a YouTube channel, Aramina Channel. Ayun. So panoorin nila yung mga travels ko doon, uh, yung mga vlogs ko. Thank you so much, Miss Aramina, for your, uh, being with us today. Sana na-enjoy mga ating conversation. <laughs> yes, na-enjoy ko, na-enjoy ko. Sana nag-enjoy din ang ating mga listeners and viewers. Thank you. Thank you. Thank you. This surprise was planned by the team of Ronald Ramido and Orby de los Reyes. Edited by Shirley Paghiligan with the amazing people of GMA Integrated News. Don't forget to like and subscribe. Till the next surprise.